Very good. Pagkatapos ng baso ay Plato. kutsara. Kutsara naman. Wala pang baso. Wala ng baso eh. Ito. Kutsara naman. Tapos, pag nagano ka ng kutsara, magtawag ka ng, mag-ano ka ng isang baso. Ang kandilon. Huwag ako magbasa yun. Where did it? Paglaki mo, ikaw na lagi magugas ng pinggan. Yay. Yehe? Sigurado kang yehe? Are you sure? Yes. Very good. Matagal na yung pasta namin pag wala kayo. Hmm? Matagal na yung pasta namin pag wala ko namin. Pag 6 na ko, gagawin pa namin. And now it's time. For play. Play, play, play. Oh, galing magugas ah. Linis ah. Ayun pa! Meron pa sa baba eh! Oh, meron pa ba? Sa baba. Ano? Sa baba. Anong oo? Opo. Tapos, ang gagawin natin? Pupunta tayo, matutulog tayo dun sa tent. Yes. Tapos, maliligo ka ulit ah. Okay. Ito naman. Palait sa palaki. Palaki na palaki. Palait sa palaki. Okay, tapos na. Oh. Ah, babalik na tayo. Ikaw nga. Wala nga, di na matanggal. Ano? Diba? Oy! Ito! Give me that. Oh, Give me tapos na. Sada na. This. Balaw na tayo. Yan, tapos tatapon mo na siya. Tapos. Okay. Ay, ito na ba? Kata natin. Hindi na. Ikaso mo na rin. Hindi na yan, be. Okay na yan. Dapat wala sabon. Mami dito sa kabila. Una, baso. Di ba yung... Water. Hindi tayo magbalaw sa kabila. Diyan natin lalagay pa ba? Kaya malawag kaya. Saan yung susi? Okay na yan! Oo, kami sa kulay.
Teka lang, palit ay yung pwesto. Dito naman si Mama. Kasi dito ka na dito na tayo papadas ng bugas. Kaya ako na yan. Ano yung gusto natin? Akin din nagkasakay. Hindi na, tapos na yung be. Babanlawan na, hindi na siya. Pag nababanlawan na, hindi na yung sponge. Diba? Banlaw na, banlaw. Palaw na. Uy, hindi na. Banlaw na yung be. Hindi na, tapos na. Ay. Hindi na sasabunin. Pag nasabun na, tapos na yun. Hello. Hi! Washing the plate! Level tayo. Ako tayo, Roxin. 70 pesos. Lebo tayo, Roxin. Uy! No! Takot ako dito.